Saan banda yung binibenta dyan, kuya? Ito, mula rito. Kabibilangan to. Kabibila lang, kalilipat lang niya eh. Kalilipat lang yung, yan yung, ay may RB na pala dyan, ano? Oo. Saan yung binibenta? Ito, 2 acres to. Ito. Ay, ang hindi nalinisan. Hanggang sa poste na yan, maliit. Hanggang doon pa sa dulo. O kasi 2 acre yan, yung sa may ano doon sa may... Kita mo yun, yung poste doon. Oh. Kulay ganito. Ito nga ito, yan, nakikita mo ganda dyan. Hanggang doon, pero pwede mo pang gamitin yung... That's all? 2 acres. That's so big. Ito Magkano daw benta nila dyan? Ito, mula dito. Lakarin natin, Kuya Leo. Mula dito, turo mo sa amin. Malapit na tong ma-develop dito kung sakali man. Walang... Ang linis pa, kamo. Oh, huwag na natin patagalin yan. Bili na yan. Babalik tayo. Ito kasama natin sila kay Bernard ulit. Truck driver, kapitbahay ko sa Winnipeg. Nagpunta rito para pasyalan kami dito sa property namin dito sa St. Laurent. Nagbabalak din pala siyang tumingin-tingin na rin dito ng ano, lupa. Kaya nga sabi ko, mamaya papunta kami kila Aling Susan. Baka mamaya merong pang bakante na malalaman. O di kahit pa paano. Yeah. Maganda rin kasi merong hideout na ganito, bro. Lalo na kapag summer, yung mga anak natin eh walang siyempre pang-unwind man lang, di ba? At saka isa pa, Katapos mo bumiyahe, relax ka. Nasa nagre-reset ka, at saka yung mga anak natin kamo, at least may lugar sila kamo kung kahit wala ka. Ako nga, kahit wala ako dito sa bahay, si Mrs. yan, nandyan, dito sila sa RB. Ayan. So, ibig mo sabihin, na-approve na rin pala kayo ng RB. Oo. Kaso nga lang ang problema, Wala kaming parkingan. walang parkingan. Ganyan din kami ni Mrs. noon, na-approve kami ng RB, kasi madali lang naman, walang parkingan. Hindi ko rin kasi gusto yung idea na kukuha ka ng camper mo o RB mo, tapos magre-renta ka ng parkingan, double bayad yun. Mas maganda talaga, i-secure mo muna yung property. Kasi pag nag-invest ka ng property talaga na to, hindi naman ito bumababa eh, hindi nagde-deficit eh. Tama. Umaangat ang presyo nito. Lalo na yung area mo, maganda yung area. Oo. Tsaka ang kagandahan, malapit lang yung mga kuryente. Kung gusto mo magpatayo ng kuryente, andyan lang sila oh. Kaya kung gusto na makapag-ipon kami nila Mrs., palagyan lang namin ng isang ano dyan, kuryente na. Maganda tong ano mo, area na to. Kahit pa paano. Yan, gusto mo makita yung ano, silipin mo yung loob ng ano. Kahit ganyan lang ang kunin nyo. Ano bang klase yung kinukuha mo? Malaki? Yung eksakto lang para dyan sa sakyan mo. Malit pa nga dyan, isa lang ang gulong doon. Kapag kukuha ka, yung dalawang gulong. Dalawang gulong. Kasi kapag ka naplatan yung isa, at least yung isa mayroon pang hindi maglilin. Tama. Cause of accident kasi yung isang gulong lang eh. Tama. Kasi pag bumigay yon, baka tumaob yung ano mo. Ipapartner mo ba dito sa runner mo? Dito. Oh, kahit ganyan pwede yung sa aming ganyang hilahin mo. Ilang ano yan? Ilang pounds yan? Yan, 3.5 lang yan. 3,500 libras lang yung RB namin. Saktong-sakto yan, parehas lang ng 4 runner sa'yo eh. Sa amin eh, 4-wheel drive naman yata yung iyo. All-wheel drive. Pwede yan. Yan na namin. Kaya tingnan natin kaya makukuha ano. Tapos, punta muna kami doon. Kasi ngayon talagang nakabalak na kami pupunta nga dito sa St. Laurent. Dahil may iba naman. Oo. Matingin-tingin noong beach. Oo, yun. Oo. Kaya nga eh. Kasi malamig pala. Malamig, kaya nga si Baki nga eh. Ligo ka ganina, galing na kami sa beach kanina guys. Hindi lang ako nag-video doon. Si busy lang din naman sa pag-uusap. Dito lang kami dalawa lang kasi nakakaya naman sa family niya may sama sa vlog. Pero ayan, at least pa paano nakapamasyal siya rito. Mamaya pupunta tayo kay Aling Susan ba kami. May kilala sila Ate Susan na mga na mga nagbebenta pa. I-secure ang para sa ang ma-advise ko lang talaga, i-secure niyo muna yung pagparkingan. Tapos kahit maliit lang kung gusto kahit isang
property lang na ganito, isang unit lang. Kami kasi dalawa eh. Oh, yun. May paglagyan lang kayo. Malay mo, makakuha kayo dito. Malapit lang. Oh, doon pala sila kay. Yeah. Text mo ko, tawagan mo ko. Edi. Makapag-inom Makapag-inom mo, mag-beer tayo kung sakali man. Oh, di ba? Oh. Tulad niyan. Ganda lang. Yan ang dato area mo. Kasi bahayan eh. Malapit nang ma-develop to. Develop to. Alright guys, nandito ulit tayo sa Shimane Carport. Pupunta tayo dun sa property nila Ate Susan Tapia, founder ng Pinoy Trucker Winnipeg Chapter, na mag-asawang retired truck driver. Para makita natin yung kanilang area, ang ganda rito. Ayan o, yung ano na yan. Ayun, yan. Yan yun han. Yan ang gusto ko, kailangan meron tayong bato na ganyan han sa harapan. Ayan guys, andyan sila, andyan yung mga sasakyan din nila. Susan, saan lang binili yung bato? Bato na lang. Oo, tanong natin. Yung mga bato-bato. Oh, ayan o. Guys, ito yung kila Ate Susan. No, that's the neighbors. No, that's not the Susan. Tita Susan. Okay. Balik muna tayo rito. Ayan sila. Here, Buffy. Mag-say hi muna tayo sa vlog. Baka mama ayaw nila. Magpaalam muna tayo. Susan! Buti, naabutan namin kayo. Hindi kayo gumala. Okay lang ba ang camera ko? Mag-vlog tayo. Say hi to na. Ito po sila Ate Susan founder ng Pinoy Trucker Winnipeg Chapter, tsaka si Kuya Leo. Hi, hello everybody, Lucky Truckers followers. How are you? Alright guys. Saan kayo galing yan? Hi. May family rin niya. Tapos andito yung mga kotse ni Kuya. Nakaparking yung magagandang kotse nila. Oh. Wait, what is that? That's a car. Guys dito kami sa property nila Ate Susan. Hindi yung mga RV ng mga anak niya, kapatid niya yan. Ganda. Please kahit pa paano get together sa family rito. Camping kami sa may Falcon. Nakita rin kayo. Ano, apo po? Yes, Susan, hi! Kumusta lang? Mga retired truck driver po yan. Si Ate Susan. Kumusta kayo lahat? Kumusta po? Shout out sa mga taga Winnipeg Chapter, Pinoy. Kumpleto sila Kuya, mayroon silang Ito, pinapakain ko kasi nagkakaroke ako kaya. kumpleto kayo pang pa-kuryente no. Yan yung binibenta. Ito. Bilhin nyo na. Ito na dito na. Ito nabenta, Pilipino na doon. Saan banda yung binibenta dyan Kuya? Ito, mula rito. Kabibilangan to. Kabibili lang, kalilipat lang niya eh. Kalilipat lang yung yan ay may RV na pala dyan ano. Oo. Saan yung binibenta? 2 acres to. Ito. Ay, ang hindi nalinisan. Hanggang sa poste na yan, maliit. Hanggang doon pa sa dulo. O kasi 2 acre yan. Yung sa may doon sa may bago dito sa may dito lang. Nakikita mo yun. Yung poste doon. Star, Oh. kulay ganito. Ito nga ito. Yan, nakikita mo ganda dyan. Hanggang doon, pero pwede mo pang gamitin yung... That's all? 2 acres. That's so big! Ito Magkano daw benta nila dyan? No, it's not ours, it's for friends. 37. 37 lang? Wala po nakakalam nito eh. Gusto ko nga, Pilipino makabili. 37 lang? Ha, nalika. Binibenta nila 2 acres, 37 lang oh. Dito, Pilipino rin si Thomas. Alisan tayo. Ito, mula dito. Lakarin natin Kuya Leo, mula dito, turo mo sa amin. Ayan, tara Hanggang dito. natin. Sige, lakarin natin. Halika. Paghatian na lang natin. Paghatian namin, paghatian. Bibili ng pro. Lawak naman. 37 lang.
Ang linis pa kamo. Ito yung namin hanggang dito. Yan. So mula doon sa poste na yon, tapos dito, hanggang saan kuya? Ay, naku, sa laki doon. Paano ka hanggang doon sa... Ayan, actual na lalakarin natin. Oo. Isko po para... Huwag mo muna niya doon, baka... Oh, huwag hindi mo rin ko- po-post. Hindi ko muna Kung ipopost ito. interesado. Di ko muna ipopost ito. Ikakat to na muna ito. Baka mamaya maunahan nyo kami guys, 37 lang pala. Ano yung binibenta dyan yan? Yung Pilipino yan? Yan na, baligtad. Ano So yan hanggang saan ko dito? Ano, hanggang doon. Hanggang sa poste na yan? Oo, yung post yun. Nakikita yung post Oh, yung doon. gusto rin ng palaking yun. Oo. Hanggang doon. Malaki. Talaga. Tsaka patag. Kaya nga yun ito. Bili nyo ito. Sigurado ka 37 lang kuya? 37, oo. Paano mo nalaman? Ay, kaibigan ko yung may-ari ito. Kaibigan ko to. Magkano ang iyo doon? Wala. Magkapit bahay na kami ni Kuya Leo nito. Ayan, 60 yan eh. Si Senta yung ganyang kalawang? Makers, ang daming pumunta dyan. Kasi nga, naka-advertise eh. Naka-sis, Ito yung poste na to. Hanggang doon sa kabila na yun. Daan yun. Dalawang access mo. Tapos hanggang doon sa pinaka basta hindi nalinisan. Dalawang access dyan. Carp at saka yung partridge. Ako yung magsasabi nyo, budil to. Kung nga hindi retired, hindi ako may... Wala eh. Pre, kung hindi lang retired si Kuya Leo. Ako yung nagdata. Ito. Yan. Mula dito. Wala dyan. O nakita mo tapos yung ano. Hanggang doon. Hanggang doon. Kalsada na yun. Tapos hanggang doon sa may pinakadulo lakarin ulit na rin. Oh, yan. Tapos, ito may Parang ganda dito pare. Hindi, ay, ito pa yung maganda. Ito, hanggang doon sa dulo na, walang may-ari nan. Rural lang may-ari. Gagawin park. Hindi gagawin park yan. Pwede mong gamitin. Para sa iyo na rin to. Hindi na gagawa ang rural dyan. Ano nga, dito ka, gagawa ka ng shed. Wala ka nang ano doon. Pwede mong gamitin to. Walang may-ari dito eh. Ito. Yan, hanggang dyan. Ayan, katapos magpapalagay ka ng full front dyan o kung saan mo gusto dyan. Hindi naman ganyan o. Itong kalsada, partridge. Walang doon. Diba? Oh. Parang isa yung mundo. Sarili ng mundo. Ganda rito. Kaya ako, hindi ako manamis dyan eh. Ganun lang nga lagi ako. Kung hindi lang retired si Kuya Leo, bili na sigurado Ay, oo, to. sigurado. Ay, Kasi ilang taon na lang to, de-develop na to eh. oo. Ito lang natitira. May tumingin kahapon, Pilipino rin. Ewan ko, pag-iisipan ba mag-uusapan ng mga gano'n. Ito, may tumingin na dapat dati. Pag-uusap. Ano ba to? Dalawang property ba o hindi? Isa lang. Isang property yan. Isang 2 acres. 2 acres yun yung... So 2 acres yan kuya? Oh, 2 acres. Okay. Kasi yung kahoy. Ano yung kahoy, di ba? Oh, yung kahoy din. Doon malapit dun sa kanila basta hindi itong hindi malinis. Basta ito hindi ito malinis. Yun. Hanggang yan yun yung bakal na yun, hindi yung kahoy, bakal. Malaki. Pasang ganda sa kahoy na. Hanggang doon yun. Yung katapat ng kahoy na yun. Pare mo lang ito eh, papagod ka eh. Yan, guys, ha? Portuguese. Kaya na kaya, siguro wala pag isang buwan. Tapos patayo na siya ng shed. Bumili ng trailer. Kaya, ay, sabi na, may trabaho yan. Uwi na kanina. Trabaho niya. Kaya kami, dito kami nakatira talaga. Okay, lagi sila Kuya Leo rito. Binenta ko yung bahay ko eh. Wala na kaya Wala na akong bahay sa ano. Wala na kuya? Wala na. Ano kaya pala hindi na kita nakikita doon sa... Wala na, hindi na ako na. Paminsan-minsan lang kasi yung pamangkin ko, binili yung bahay ko. Si Baki nandun isa. Ngayon, pinaupa niya. Mula dito. Ganyan. Kaya sabi Puta, 2 acres yan kuya, no? 2 acres yan. Mahigit actually. Mahigit 2 pa. acres kasi. Rural yun eh. Parang may ari doon. Diyan sa dulo. Oo. Hindi na mabibenta yun. So private ka yan. Bili mo na. 37? paano mag-start? Baka naman pwedeng 30. Sino ba may ari? Ikaw na. Ha? Yung pamangkin ko, tawagan natin. Sige, tanungin mo. Meron kang ano. Kaya lang ito, wala ka ng mortgage. Hindi tatanggapin to ng ano. Kailangan dito cash kasi ang bangko. Oo, Kailangan may para may mortgage mo. Kailangan may bahay.
Pero pagka land, empty land, puro cash yan. Cash yan, oo. Ito cash. Gusto pareho mo na 60. Pahiramin. 60, 60,000. Pahiramin ka? Oh, tapos balik mo sa akin ng 100,000. Napakagandang deal yun ah. Papa, utang tayo kay Kuya Leo ng 65, 100,000. Pag namit mo yan, hindi ko na ang babait. Parang ito rin, oh. Parang kayo. Oo. Ito yung Portuguese, okay Yun din guys, siya. okay na. Ito may gagawin dyan. Kakalat na bukas sila. Murder nga sila ng buhagin. Quarter down. Ano nga, ikaw na investment ko, ikaw na to. Gusto ko kayong ano, gusto ko yung kilala ko eh. Oo, makuha natin. Kahit kayo, kahit to. Huwag mo nang ano, wag mo nang pagkatiyan, basta ano. Meron ka na rin eh. Meron ka na eh. Kukuha pa ulit ako kung may pera. Wow! Walang yun. Yan yung shade na, oo yan. Meron ko rin dyan. Mga collection ni Kuya. Ito yan, yung trike. Oo. Yan, hindi ka mainip eh. Minsan, paano mo lang? Ang maganda, oh. Collection ni Kuya. Mga coaching Kuya. Bumili ka ng isa dito. Chick. Chevrolet. Ay, Tapos meron ka Chevrolet? Ano bang tawag ito? yung Corvette sa, no? Corvette, oh. Katas lang ano to, tracking. Katas ng tracking. Corvette. Tracking, pakarigaw. Katas ng Wala ito tracking. makikita mo. Wala, ibenta ko na nga yung aking Ford. Wala na akong pagkalagyan eh. Ito pa, oh. Oo. Yan, no. Sus, Ginoo. Katas ng tracking talaga yan. Tayo mga tracker eh, pagka masipag. Crusader. Oh. Truck driver din, Kuya. Oh. Oo nga, Si Kuya yung aking ano, lagi kami nakikita sa ano, Sa Garden City. Garden City. Bago pala ako mag-schooling. Kausap ko na to. Oh. Butit, Lagi ako, lalo si ate yung ano, anak kong nakausap. meron ka rin ano, Facebook page. Opo, hinahanap ko nga kayo yung ano, I-add mo sila. Oh. Sa Facebook. Ito, kasi ito masyadong nag-ano sa Facebook eh. Wala naman akong ano eh. Siya man talaga ano yan. Talagang Sabi wala na kayo update ah. wala na eh. Bilang ang ano niya. Ako wala na ako talaga ano. Wala nga si ate update ah. Sabit lang ako, sinasabi lang kapag sa post. Post. Oh. Wala naman bayad eh. Oh, wala naman ba? Totoo yung Kuya. Eh kumusta man ang camping niyo ron? Okay lang naman po, Kuya. Kaya nga lumipat na kami dito kasi nga hindi kami makapag ano doon, makapag-camping doon sa ano ng matagal, gawa nga ng hanggang 3. Hanggang 3 araw lang kami doon. Oo nga. Kaya umuwi na lang kami dito. Pero ang ganda, no? Ang ganda ng... At least naranasan ng mga bata sa iba naman. Galing ako dyan sa inyo kanina, naglakad kami dyan. Oo, ganun ba? Nag-garage siya dyan sa may, sa inyo, sa Corocos. Sila. Tapos eh... So dito rin ang daan papunta sa ano, sa inyo. Dyan, wala kami na, lalabas ka Dito na. yun. Oh. Lalabas ka na, ano. Ayun guys, dito lang talaga yung ano din, malapit na tong ma-develop dito kung sakali man. Walang bibil. Wag baka magsisi ka. Oh, wag na natin patagalin yan. Bili na yan. Magkano ba? Ilabas na yung pera. Tapos mo na naipon mo, wala kang talo. Walang talo talaga. Walang talo, panalo lang. Yun nga yung property namin doon, Kuya. Sinabi ni Kuya Ezekiel, 25 lang bili namin, ngayon 45 na nga daw, sabi niya. Oh. Ito, malapit ka sa lake, may gagawin ano dyan, marina. May marina dyan gagawin. Kabady ko yung ano dyan eh, yung consular eh. Yung gagawa nga dyan eh, nag-deliver ng buhangin. Ito, oo. Ito, kapatid B at Susan nyo yan, mga kapatid yan. Ate Susan, Si Dante? Truck driver, si Dante yan, sa Lisin. Oh. Driver ni Woodrow. Udro, oh, okay. Kaalis lang nila. Oo, kaalis lang. Kasi nga, may pasok ko na naman. Kaya, May biyahe na naman. Oh. Kasi nga, dahil ano eh, schedule run yun eh. Schedule run. Ano, ganda. Ay, biyahe namin lagi Janesville. JNL. Dean Ross din siya. Oo nga pala, si ano, si... Opo. Si Kuya Arnel. Oo nga pala. Nakalisot eh. Oo nga pala, oo. Ganda na run eh. Oo. Pawalik-walik lang Kumanin mo na yan. Kukunin namin yan. Oh, pag-uusapan namin off the camera. It fits me. It fits me. Baki. Sa magkano kayo? Hindi po, nagkita rin kami doon sa... Oo nga. Dude, you got me lagging, bro. Dito tayo sa bahay nila, Kuya. Ate Susan. Bahay Arbing. Ay, guys, nagpapaalam na kami ha, Kuya Leo. Thank you for sa accommodation. Nag-shot kami sa loob ng red wine, pero red wine lang naman.
Tisusan, hanggang sa muli natin pagkikita. O, yan. Thank you, thank you. Pre, balik kami sa sunod. Ikaw pre, uwi na kayo. Sige. Tracker, thank you very much. Thank you rin Kuya Leo. Okay, thank you. Thank you, yeah. Baki, ha? Sige, hanggang sa muli natin pagkikita. Thank you na lang sa inyo. Okay. Bisita nyo kami sa ating bukid. Okay. Wala ka plano-plano. Pinakuha nyo, tapos mag-bibili ka ng ano rin. Ay, yung aming isang truck, yun panghatak namin. Ayun, yung pala. Guys ayan ang property nila Susan at saka ni Kuya Leo. Ayan guys. Ganito lang naman ang buhay dito sa Canada. Simplihan lang natin ang buhay dito sa Canada guys. Wala nang ang daming pacheche. Pero ang sarap. Right, Lucky? So much blueberries. Yeah. So much blueberries I carried over. Okay, bye guys! Mom, is there any water in the RV? Okay guys, andito na tayo sa camper namin, RV namin. Nakasyat tayo ng konti, but which is red wine lang naman yun eh. Anyway, magba-barbecue na kami. Let's go barbecue guys! Kumuha kayo ng blueberries kanina, Clark? Yeah. Oh. So you have your new friends. This is my favorite daughter. My favorite kid. Guys, when I'm gonna fire pit, guys, later when I'm Magagalit daw yung mga Guys, matatanda kong mga anak ni Dalaga. guys, when I'm This is gonna my fire, favorite son. guys, when Because I I'm only gonna, have one son. guys, Han, tara na, mag-barbecues na tayo. guys, when we're gonna fire pit, I'm gonna boil this. Uy. Han, tara na. Lakai Tracker.